Ma'am, good day po. We are fourth year mechanical engineering students po from Batangas State University, Alangilan. Nandito po kami ngayon para po mag-conduct ng interview para po sa isa naming course requirements sa subject namin na manufacturing and industrial processes with plant visits. Ang amin pong gagawin ay ay mag-conduct po ng isang interview para po sa isang manufacturing or distributor po about sa aming rubber po. Ang naano po namin product ng rubber is ito pong tire. Ito po ang aming task. Tapos luckily naman po is kayo nga po ang nahanap namin, which is fifth wheel. So ma'am, ako nga po pala si John Marie Bulalako, kasama ko po ang aking mga co-masters na sina Gentleman Marshall po. Sophia Rodelas po. And Gian Bandahan po. And if you're comfortable na po ma'am, we can start na po with the interview. And ma'am, before po pala, pwede po ba niyo kami bigyan ng konting insights and magpakilala po sa atin? Apo. Ako si Marife Tumambing, secretary ng Mippv, representative ng Mippv, at taga-perma din ng mga delivery ng mga gulong. Okay. Pag wala si Sir. Ma'am, if ano po ma'am, sino po pala si sir? Ano po yung name? Jericho Gainsa. Siya po yung Siya may-ari. yung may-ari ng Okay. Mippv. Ilan taon na po ma'am kayo ng operation? Mga 12 years pa taas. Okay. So meron po kayong parang sister company or parang other branch po ng 50? Wala, ito lang. Okay. Isa lang po. Ay, pwede po kayong magbigay po kayo ng background po ng about sa fifth wheel po. As a company, paano po siya nag-start, ano po mga unang mga products niyo po, ganun. Nag-start siya dati, ano lang, car wash lang. Hanggang sa nagdagdag siya ng, dahil related kasi yung car wash sa mga gulong, Okay. mga vulcanize. Kaya nag-additional siya ng mga gulong, mga vulcanize, at saka mugs. Kasi yung mga nanggagaling na customer, sa car wash nanggagaling eh. Dun sila yung naalok namin ng tires and mugs. Tapos bumibili naman sila. Tapos sinasabi nila sa ibang kamag-anak. Nade-refer na din po? Oo. Kaya nadami ang aming customer. Yun po yung extra nyo pong service po na inad po dito po sa company nyo po. Naglagay kami ng mga gulong. Nag-start kasi nung maliit lang. Doon pa kami nung sa kabila. Tapos, yun. Lumaki na. And since po nag-pandemic po, kamusta naman po ang inyong business? Nung nag-pandemic, talagang open pa rin to, pero ano lang, ang boy lang kasi namin dito, dadalawa. Kasi nung napakahirap naman talaga, dumaan talaga ang mahina. Hindi talaga, pero open pa rin siya. Di ano na nga lang, yung sapalaran na lang kung makabenta o hindi. Yun. Ayun po, tanong rin po namin kung mayroon po ba kayong mga different brands po para po sa inyong mga rubber, sa mga gulong po? Hindi po. Yung mga brands po na mga binibenta. Ano po yung mga brands ng gulong na inyo pong ino-offer sa mga customer? Yun mga Michelin, Okay po. Wanli, Seat, at saka Bridgestone, at saka Falken. Doon po ma'am sa mga ano po kaya yung pinakamabenta? Ang mga pinakamabenta kasi doon, Wanli, kasi concept namin yun sa Mags, mabiling mabenta din yun eh, tapos 2 years warranty pa. Ang iba pagka yung mga medyo social na customer, Michelin at Bridgestone ang kanilang binibili kasi ang Wanli, China lang yan, pero yan ang sineset namin sa Mags, matibay naman gulong yan. Yan ang kaunang-unahang China ng gulong. Pero yun pong Michelin ma'am at saka Bridgestone, oo. saan po yung kanyang parang origin country? Sa US yung... Okay. US based po? Ma'am, based po sa mga customers, sa gaano po daw tumatagal yung isang gulong. batch po ng gulong. Yung sa halimbawa, Michelin po, gaano po siya katagal gamitin? Nasa 5 years. 5 years po. Oo. Ano po yung continuous running for... Ang warranty namin kasi doon 5 years eh. Nalampas pa nga minsan. Ma'am, dun po sa mga brands po ng gulong niyo po, bakit po yun kaya yung mga napili niyo pong mga ibenta po
yung mga machine po, Bridgestone. Ang Wanli kasi, sa budget, kayang, Budget friendly po. Budget friendly, Oo, okay. opo. pero pag ayaw namang medyo nga talagang social na ay di, Mas mataas pa ang quality ng machine. oo. Dahil kahit hindi mo siya ipaliwanag, kilala na sadya yung Michelin. Oo, di ang ginagawa na lang namin, 3+1 na lang. Okay. Para di kahit naman ang budget konti lang kaya nila. Dahil na lang, yun na lang ang pinaka-discount nila. 3+1 po yung gulong. Oo. Buy 3+1 free. Minamarket nyo rin po, parang pag may bibili po ng isang brand, Oo, para ini-introduce nyo rin po na meron po kayong available rin po. Oo. Promo. Para hindi naman sila presyo. Malakhan sa presyo. Balik po ma'am dun po sa mga sinabi niyo pong brand ng gulong. Halimbawa po sa 1D po, saan po kayo nakuha nun? I mean, saan po kayo nabili ng product na yun? Yan ay aming sa Manila pa yan. Pati po yung mga Bridgestone Oo, sa Manila. sa Manila. Okay. Sila din po yung kumagay. Oo, sila nag-deliver dito. Ma'am, paano niyo po hinahandle po yung mga gulong po na dinideliver po dito? Mga safety procedures niyo po? Ganun. Paano hinahandle? Opo. Yes, For ano example po ay mag-i-install po ng gulong, ano po yung mga dapat gawin, dapat isuot, dapat iwasan, ganun po. Parang pag-store po, mai-deliver po dito. Saan nyo po muna siya itatabi? Parang Pag dinideliver kasi yun, dun muna sa may unahan nilalagay. Ang nag-aayos kasi no, ang aming isang tireman. Pagka, isa ka itataas sa, Okay. Halimbawa ma'am, yung kung gulong niyo po na nabili, ay hindi na ganun. Pwede niyo pong balikan sa distributor. depende sa parang hindi na, kasi matagal na Paano niyo po dispose or ano po nangyayari po dun sa mga natitira pong gulong na hindi po nabebe. Hindi, minsan po ano niya kung ginagawa nila, binibenta na lang ng mura para sa mga, yung sa, yung, para sa reserva, pang-reserva. Car tires have come a long way in the last century. The modern summer tire is made of 10 to 15 different components, which include natural and synthetic rubber, chemical additives, and carbon black, a pigment. Giant blenders mix these ingredients under heat and tremendous pressure. There are various formulations for different parts of the tire. In each case, the result is gummy rubber dough, which machinery then rolls into sheets to await further kneading and processing. Polyester fabric unrolls into a machine called a calender. The calender is equipped with rollers that apply warm rubber to both sides of the fabric. This produces a rubberized fabric that will be used to reinforce the tire. This fabric ply is needed because rubber alone isn't sturdy enough to make a tire. Numerous cotton cords now spin off bobbins simultaneously. Machinery pulls them onto the warm rubberized fabric. They land on a bit of an angle and adhere. This cording creates channels that provide pathways for venting air during the actual tire building. Making rubber for tread requires 3 different rubber formulations. Extruders shape the 3 streams of rubber, and then they enter a die that forms them into one. Many paint rollers apply different colored stripes. It's a coating system for identification of the ingredients during processing. To avoid tension, the system creates slack in the feed. A blade slices the tread rubber to length. Next, many steel cables uncoil at once to make the bead, the part of the tire that gives it the strength it needs to stay on the wheel rim. Machinery arranges the cables in the desired configuration and encases them in rubber. More equipment rolls the bead material into hoops, sized to fit the wheel rim. They're now ready to build the tire. Using a special rotating drum, a worker arranges the 2 bead hoops on it. Next up is an airtight piece of rubber that will act as an inner tube, followed by the corded ply. Inflated bladders roll the rubber around the bead on both sides and then retract. A server applies sidewalls to the beads. Little rollers fold the sidewalls over the beads. This completes the inner part or skeleton of the tire. They assemble the outer layer separately, beginning with strips of rubber embedded with steel cord. The system wraps this rubber around a second tire building drum. Next up are narrow strips of rubber ply. The computerized system winds them with just the right amount of tension for a graduated effect.
They're now ready for the last layer, the tread rubber. Machinery applies it to the ply. It's time for the two tire fabrications to become one. A transfer ring collects the assembly and transfers it to the inner part. Compressed air inflates the tire to shape it, and all the sticky layers adhere together. The machine rolls the edge of the tread rubber over the sidewalls. They now have what's known in the industry as a green tire, an uncured tire without tread pattern. Next, it's into a mold to bake and shape the tire. The two parts of the mold come together like a waffle iron. Inside, hot steamy bladders expand to shape the tire and transfer the tread pattern to it. This specific tread pattern is designed for summer tires. This cutout of a car tire demonstrates how all the layers have been fused together. The time in the hot pressurized mold has caused the rubber to vulcanize, a chemical reaction that transforms it from a weak and sticky substance to one that's strong and elastic. A worker trims excess rubber. After final inspections confirm the tire shape is uniform and geometrically correct, the tire is ready for shipment. It's time for the rubber to hit the road. Tapos po yung gulong, yung pinapapakaw. Tapos po yung tapos po ito, nangyari na lang po ng gulong. Ito, balancing. Apo, balancing na gulong. Ito po nalagyan ng gulong dito sa pwesto. Ito po nalagyan. So pagkakaroon mo dyan, dito naman po ang source ng gulong. Oo, yan. Ay, pagkatapos kanina dito, kaya naman ipapadaan. Dito po. Ano pong epekto nung mag-point ko talaga sa gulong? Ang sakit. Kalimitan mo hindi parang May gewang po sa sakit. kaya kailangan pagkakabili ng gulong, ginagawa mo. I-enter po nasa Kunin mo na. Ano po yung gamit din na personal ayun po, nilalagay po sa loob ng halves. Para pagkain. Depende dito po na kayo. May kinalaman halimbawa sa pagpili ng gulong sa rubber, dapat ganito. Ang size ay 720. Pero sa 15 din, ganun din. Okay. Hindi na po siya yung parang wala naman po sa quality naman. Dapat itong bags na ito, pag ganito ang gulong. Or depende na po sa pag sa style. Depende na din